Yan, dito mababaw. So ano to guys, no? Barangay Salib, Florida Blanca, Pampanga, yung dam. Nakabukas pa siya, no? Parang matun. Napakataba ng kangkong. Taba ng kangkong. Mga kamura, ano, ito yung masugin nating subscriber, si Julius Guevara. So member na siya ng ngayon, ng Pampanga Masters Anglers. So kasama niya baby niya. Hello ka baby. Sa YouTube yan. Hello. So binigyan ko lang siya DIY na floaters. Kasi namin kami na sa ilalim. Paring Marlon, no. Busy. So paano? Salamat, no. Thank you. Pag natsuna ka abroad, ne, pangalat mo yung mura amin. Ay, oo naman. Sige, Thank you, pulas na ako. Mingat kayo, ha. So baba na tayo. Thank you na. Hawa. Yung mga bata pala dyan, ayun, yung mga bata na namimingwit, pamangkin ko po yan. Yung lolo nila tsaka yung lolo ko magkapatid. Kaya kapasaling yung taga-ang kuto. Pila na kay kwa? Pila na kay kwa? Ha? Pila na kay kwa? Wala. Ayan, pamangkin ko po yan. Sikreto na kala ko. Potang muli kami din ng tansi. Wah. Sabi mga tatang mo tayo pagiruan. Nakakaganuan? Oo, diyan ang tansi. Tansi. Kaya ka mumunta kita malalam nyo. Nasa kawaring kawe. Ang malakas, sumaya pulikat ka, dang biyasa kang kawe, matay ko. Kaya mga kapatid nyo, yung bahay nila, yun, sa may sagingan. So bababa na ako mga kamuro, para makapamingwit din. Yan, so guys, makita kami, Nakahapo. Yan din. Taas kasi. Uwi na kami. Muro Ami Vlog, boss. Hanggang subscribe ka. Long to say Muro Ami. Muro Ami Vlog. Si Bossing, nakachamba? May susi pa. Sabi iyo. Hapo makyat. So paano mga kamuro, Kiningal ako. So mamaya na lang pag nasa bahay na.